church! Morning! Today nga po, today is the day that the Lord has made. Kaya tayo po tumayo. Batiin po natin ang bawat isa, kamayan at akapin po natin ng mga kapatid. Amen! As we sing this song, let us tell to God how much we love Him. Let us utter from our mouth, from our lips, that we love God. Amen. Now I'm yours.
Hallelujah, O God. Father God, in the name of Jesus. Lord, salamat Lord God muli sa umagang ito, Panginoon, na kami narito, Panginoon, upang ikay katagpuin namin, kaya aming mapapurihan at mapasalamatan sa aming buhay, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito, na kami dinako mo, ang aming mga panyapak, O God, na dinala mo dito. Lord God, at ito'y hindi aksidente kung bakit kami narito. Mayroon kang purpose sa aming mga buhay, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito, Panginoon. Narito kami. Bago yung patuloy, kami nagkapalinis sa aming mga karumihan. Kasalanang nagawa, Panginoon, mula pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Sinasadya man o ito hindi, Panginoon, kami linisin mo upang kami maging karapat-dapat sa iyong harapan, O God. At Lord God, ang aming mga puso ito'y hindang tumanggap ng iyong mga salita sa mga oras na ito, Panginoon. Aming dinalangin sa iyo, Panginoon, na ito'y matanim sa aming matabang parte ng aming puso. Ito'y makapamunga, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa iyong gagamitin na tagapaghatid ng iyong mabuting balita, ang aming Bishop Leo, Panginoon. Tunay ngang pagpalain mo siya kasama ng kanyang pamilya, O God. Tunay ngang Lord God, at kami narito upang tanggapin ang portion na nagmumula sa iyo. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito, ang nais mo sa aming buhay, ay unahin ka namin, Panginoon, tulad niyong mga salita sa Matthew 6:33. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you, Panginoon. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito, sa oportunidad, Panginoon, na kami narito upang kay aming mapapurihan at maparangalan. Ipuri ka namin, pinasalamatan na dakila. Ito po aming samod dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Good morning! Muli pa, sabi mo sa tabi mo, good morning! Sa mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli ito na nga sabi sa salita ng Panginoon, today is the day that the Lord has made, and we will rejoice and be glad. Amen? Sino po ang handa na at excited nang mag-rejoice sa presensya ng ating Diyos? Amen? Kaya po sa bawat isa po sa atin, muli, handa natin ating mga puso. Wala po tayong ibang gagawin ngayon kundi magpuri, magpasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen? So much more, knowing that all you have in store for me is good. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about tomorrow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. I'm putting my fears aside, leaving my doubts behind. I'm giving my hopes and dreams to you, Jesus. I'm reaching my hands to you. Living is so much more, knowing that all you have in store for me is good. It's good. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad. Sing, today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry. Trusting in what you say. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today is the day you have made. I will rejoice and be glad in it. And I won't
tomorrow. Today's the day. Say, oh, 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 oh. I will stand upon your truth. All my days I live for you. I will stand upon your truth. All my days I live for you. I will stand upon your truth. And all my days I live for you. And all my days I live. Today's the day you have made. Come on, church, we will rejoice. You have made. I will rejoice and be glad in it. I will praise. Trust in what you say. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. Today's the day you have made. I will rejoice and be glad in it. I won't worry about giving you my fears and sorrows. Where you lead me, I will follow. I'm trusting in what you say. Today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Oh, oh, oh. Today's the day. Today's the day. Today's the day. Puri natin ang Diyos sa buhay. Pagod natin sabayin natin Diyos. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Whoa. As we're singing, oh, say, only you are worthy. Sing every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All our treasure turn to ashes in the light of you. Oh Lord, we will sing.
once again, every tribe. Every tribe will sing your glory. Lord, every nation will bow before you. Every nation bow before you. All our treasure turns in the light of you. Lord, we will sing as we're singing holy. Hey! Is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all. Come on, praise the name of Jesus. Praise, glory, honor, and strength unto our God. Say, unto our God. Your madness, endless, love unrestrained. This is our God. Never in trial. Say, praise, glory, honor, and strength unto our God. Madness, endless, love unrestrained. This is our God. Never in trial. Say, hey, oh, hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh. Say, there is no one like a God. There is no one like a God. There is no one like. There is no one like our God. Say, wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Awan ka ba na mapulos? Awan ka ba na mapulos? Waray din sugat nino. Waray din sugat nino. Bahit ka ino mapulos. Bahit ka ino mapulos. There is no one like a God. We say, there is no one like a God. There is no one like a God. There is no one like a God. Praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. Every trial, sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every trial, sing hey, oh, hey, oh, hey, oh. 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 I know you will say, hey, oh, hey, oh, hey, oh, ah. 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 Purihin natin ang Diyos. There is no one like you, God. Oh, we praise your name every time. Oh, we thank you for your presence. Purihin ka, Panginoon. Salamat, salamat ang Diyos. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga, O Diyos, na wala kang katulad, Panginoon. For there is power in your name. And we will speak your name this morning. Dahil alam namin, Panginoon, na kapag sinambit namin ang iyong pangalan, ay may kagalingan, may kapayapaan, Panginoon. Patuloy ka naming aawitan sa umaga pong ito, O Diyos.
Jesus. Over every heart and every mind. Come on, speak the name of Jesus. 'Cause I know there's peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus. Till every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is truth. Speak the name of Jesus. I speak Jesus. This power, your name is sweet. Sing your name. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. When light the fire. I just want to speak the name of Jesus. Sing over fear and all anxiety. To every soul held captive by the prayer. Speak the name of Jesus. Speak of Jesus. Oh, your name is power. Your name is power. Say, your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Oh, sing your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like the fire. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every end. Come on, let's declare. Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus.
name is the highest. Your name. Come on, lift up the name. Lift up the name. Stands above. There is no other name like Jesus. All powers and positions. Your name stands above them all. Who once again sing your name? Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, sing holy, holy, oh yes Lord, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, sing holy, holy forever. Sing your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name. Come on, lift up the name. Stands above. Lift up the name of Jesus. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. There is no other name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, sing holy, holy forever. Oh Lord, hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Lord, hear your people sing, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Come on, sing unto the Lord. Sing unto You the will Lord. always be. You holy Holy forever. Oh Lord, hear your people sing. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, You will always be. Holy, sing holy, holy forever. Oh, once again, Lord, hear your people sing. Hear your people sing. holy
King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Yes, Lord. Yes, Lord. You're holy God. Yes, Lord. We honor you, Lord. We worship you. We adore you. We glorify your name. We exalt your name, Lord. Jesus, Jesus, the name above all names. Jesus, the life giver. Jesus, our King, our Lord, our Master, our deliverer, our provider, our healer. Jesus, the Lord of Lords. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. O Diyos, kami po ay naghahandog sa iyo ng papuri. Sinasamba ka namin, pinapasalamatan. Salamat po, Panginoon, sa umagang ito. Salamat, O Diyos, sa iyong presensya na narito sa aming kalagitnaan. Kami handang makinig ng iyong mga salita. Handang magpabago sa iyo. Handang sumunod sa iyong mga mensahe, Panginoon. O Diyos, patuloy mong ihanda ang puso ng bawat isa. Ang buhay po namin, gawin mong kalugod-lugod sa iyong harapan. And I declare, Lord, that today is a day of your goodness, of your grace, of your mercy. Today, Lord, is a day of celebration of your people, to bless your name, to honor you, to worship you, to glorify your name. Lord, salamat po. Inihanda mo na ang puso at buhay ng bawat isa. At ngayong umagang ito, inaangkin po namin ang tagumpay ay binigay mo na po sa amin. We claim, Lord, all the benefits of the Calvary in our lives. Receive all the praises, Lord, the honor, the glory, Father God. In Jesus' mighty, mighty name, this we pray. Everybody says, Amen, Amen, Amen. Bigyan po natin ng malakas na palapak ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Amen, Amen, Amen. Amen. Maupo na po ang bawat isa. Amen. Praise the Lord. Sige po, maupo ang bawat isa. Sino po dito ang nakadalo last week sa ating first Sunday ng Setyembre? Pakitaas ang kamay ng mga nakadalo last week. Ayan, halos kalahati. Ayan, no? Amen. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. At ngayon po ay ikadalawang linggo na ng Setyembre. Praise the Lord. At ngayon, bago po natin pag-aralan ng salita ng Diyos, ay ating tatawagin ng mga bata para ipag-pray natin sila. Yan, sige, yung ating mga bata, pati na kung may baby dyan. Kaya meron pa po sa likod. Amen. Ayan, tayo. Sige po, ituon nating lahat ang ating makamay sa mga bata po. Sabi ng Bible, children are a gift from God. Psalms 127 verse 3. Regalo po iyan ng Diyos, isang kayamanang tinanggap ng mga magulang mula sa Panginoon. Kaya po atin silang ipanalangin. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, as we stretch forth our hands toward these children, O God, Lord, I pray, O Lord, may your covering and divine protection be upon these children, Lord God.
Lord, we declare your provision. We declare, Lord, your protection, your wisdom to flow upon their lives. At sila po'y lumaking mabubuting bata, matalino, mag-excel sa pag-aaral. Lord, we declare, Lord, your God Almighty, your goodness, your protection, your blessing. In Jesus' name, Lord, salamat po, Panginoon. We declare healing sa mga batang ito. Kung may karamdaman man o sakit, in Jesus' mighty name. Lord God Almighty, in your name, there's power, there's miracle, there's healing. We declare in Jesus' name, Lord, hallelujah, your covering, your blessing, Lord, sa mga bata pong ito. Marami pong salamat sa inami pinagkakatiwala po sila at sa kanilang Sunday school. Pangunahan mo po sila at ang kanilang guro, bigyan ng talino, karunungan mula po sa iyo at mahaba pang pasensya. Patuloy silang maalagaan, mabantayan ngayong pag-aaral po nila. We thank you, Lord. We honor you, Father God, in Jesus' name. Amen. God bless you all. Ayan. Amen. Praise the Lord. Amen. Ngayon po ay dadako na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Sabihin nyo nga muna po sa inyong katabi. Ayan. I'm so glad you are here. Sa kabila, ako'y nagagalak, narito ka. Ayan. Ayan. Sige po. Yung nasa bandang likod, pwede kayong pumunta sa harapan. Sige po, bumanda kayo sa harapan at kayo ang una makakatanggap ng blessing. Ayan. Sige po. Ayan. Dapat ang mga leader laging nasa unahan. No? To become a good leader, you must be a good follower. Kaya bago ka maging mabuting tagapanguna, maging mabuting halimbawa ka, no? Maging example. Ayan. Ang mga sundalo ni Lord lagi sa harapan. Sila yung leader para i-lead ang mga tao sa laban ng buhay. No? Amen. So, tayo po ay patuloy na mag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya yung mga nasa likod ay ihanda natin ating mga ballpen, notebook at Bible po natin. Amen. Tumayo po lang tayong lahat, tumayo ang bawat isa bilang paggalang sa salita ng Diyos at ating basahin ang Acts chapter 3, verse 19. Ayan. Acts chapter 3, verse 19. Nakita niyo na po, ayan, wala pa sa harapan. No? Ayan na, wala pa. Sige po, basahin ko. Acts chapter 3, verse 19. Now, turn from your sins and turn to God, so you can be cleansed of your sins. Sa New Living Translation po yun, pero sa King James Version, sabi rito, repent ye therefore, and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang lahat. Si San Pedro po o si Saint Peter na apostol ng Panginoon, matapos siya ay mapuspos ng Holy Spirit during the time of Pentecost, no po, kasama niya ang maraming mga disipulo sa Book of Acts, ay makikita po natin dito, siya po ay nangaral ng mabuting balita sa mga Hudyo, sa mga Israelita during that time. At nakita niya ang mga tao ay hindi maintindihan, hindi nila maunawaan ang nangyayari sapagkat nung mapuspos ng Holy Spirit sila Pedro, nagsasalita sila Pedro ng wika nila. No? Kaya nagtataka sila na ang iniisip nila, bakit nagsasalita itong sila Pedro ng wika natin? Kaya nang makita ito ni Pedro, siya ay nangaral sa kanila na sila ay magbalik loob sa Panginoon. Kaya ayon sa binasa natin, ang sabi roon, magsisinga kayo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan. At ang oras ng pagbabalik loob o ng times of refreshing mula sa presensya ng Panginoon ay inyong maranasan. Alam niyo po, maraming tao ngayon ay ang buhay ay puno ng problema. Hindi nila maranasan ng kaginawahan. Hindi nila maranasan ng kapanatagan ng kalooban. Bakit? Dahil wala ang pagbabalik loob sa Diyos. No? Maraming tao, oo nga, meron silang kayamanan, ari-arian, pera, lahat ng bagay marahil nasa kanila na, pero hindi nila
maramdaman ang tunay na kaginawahan ng buhay. Materially, meron sila, pero sa puso at kalooban ay hindi nila maranasan ang tunay na ginhawa ng buhay. Kaya nga po, ang pinakatema po nating ngayong buwan na ito is the times of refreshing. No? Oras ng pananariwa. What is refreshing? Bago tayo dumako sa ilang mahalagang bagay, para maranasan ng isang tao ang refreshing, ano nga ba yung refreshing? Ang sabi ni Pedro, no? Repent ye therefore, mangagsisi nga kayo, upang mapatawad, mapawi ang inyong mga kasalanan. And the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Ano nga po ba yung refreshing? What is refreshing? Refreshing means, in Tagalog, nakakapanibago. Yan. No? Yung naninibago ka sa Kanya, parang ang tingin mo sa Kanya ay cool na cool, relax na relax. Yan. No? Parang fresh na fresh siya o sariwa. No? Bago nga parang kung tignan mo siya ay new look. Kumbaga sa dati, ang haba-haba ng buhok niya, nung makita mo, fresh na fresh. Yan. Kumbaga, parang may nakita ka minsan na isang tao na galing sa biyahe for 2 days, hindi nakakapaligo. Nung makita mo siya, parang ang dumi-dumi, di ba? No? Tapos, nung makapaligo siya, nanibago ka. No? Yan, nakakapanibago. Lalo't siya'y bagong gupit. Ganyan, no? Tapos, ang bango-bango niya, kaya nasasabi mong fresh na fresh ka ngayon. Yan, no? So, yun po ang ibig sabihin, na hindi siya struggle sa buhay, wala siyang pressure, no? Hindi siya pressure dahil nga nagkaroon sa buhay niya ng refreshing, no? Sa isang mananampalataya, pag ang isang Kristiyano ay punong-puno ng problema sa buhay at wala siyang kapayapaan, gulong-gulo, pag nakita mo siya ay para bagang nabibigatan ka sa kanyang buhay, para bagang naawa ka kasi nga hindi mo maramdaman sa kanya at makita yung refresh siya, no? Kaya nga mahalaga po yung refreshing. Sabihin nyo, refreshing. No? Kaya makita mo siya na sariwa, parang tayo, halimbawa pag namimili ka, pag bibili ka ng isda sa palengke, o di kaya ng gulay, hindi ka bibili nung bihasana. Bihasa nga? Bilasa. Ayan, bilasa. Hindi ka bibili nung parang luma na, parang, ano pa ba sa ibang salita nun? No? Baka pabulok na, no? Pag niluto mo, may lasa, no? Ang bibilin mo, siyempre, yung sariwang gulay. Ang bibili mo, yung sariwang isda, no? Fresh, yan, no? So, kaya nga po, pag tayo ay naglilingkod sa Panginoon, mahirap maglingkod sa Diyos na hindi ka nakakaramdam ng apoy sa puso, no? Dahil pag ikaw ay naglingkod sa Diyos na para ka napipilitan lamang, madali kang manghina, madali kang mapagod. Kasi nga, hindi mo naramdaman yung refreshing. No? Yung pagdaloy ng presensya ng Panginoon. Kaya si Pedro, nangaral siya sa mga tao, magbalik loob kayo sa Diyos upang maramdaman nyo yung pananariwa, yung kayo ay maging fresh. At ito'y manggagaling lamang sa presensya ng Panginoon, ang sabi niya. Kaya bilang mga Kristiyano at mga mananampalataya, mahalagang ma-repress tayo. No? Kasi pag ikaw ay gusto mong maglingkod sa Panginoon, pero meron kang mga daladalahin sa puso mo, may gumugulo sa isipan mo, mahirap mo magawa yung ipinapagawa ng Diyos. Nabibigatan ka, nahihirapan ka, konting kilos mo, ay parang pagod ka na. Kasi nga, wala yung refreshing. Pero pag ikaw ay naranasan mo yung kapangyarihan ng Diyos, kapayapaan, kagalakan mula sa Panginoon, lahat ng gagawin mo, masigla ka. No? Kahit nag-iisa ka, no? Kahit may problema, kahit ano man ang nararanasan mo sa buhay, magagawa mo ang lahat ng may kagalakan. No? Amen po ba? So kaya nga po, nakita natin nung last Sunday, guest po natin si Bishop Jimmy, ay nakakatuwa na sa buhay po niya, nung bago-bago nga siyang merong nararamdaman sa katawan, nung makita ko siya, talagang halos kung titignan mo ay parang wala ng pag-asa, dying na. No? At pinapatotoo niya rin. Pero dahil naramdaman niya ang habag at presensya ng Panginoon, nagkaroon ng refreshing.
No? Nung una ko siya makita, nag-birthday nga siya last year, nando kami sa kaarawan niya sa San Pablo, ay talagang hinang-hina siya, down na down siya, depressed, hindi mo makikita yung press na press siya. Pero thank God ngayon, nakita po natin, napakasigla niya na. Amen. Nung malusog na siya muli, bumalik yung kulay niya, na dati nung bago-bago may karamdaman siya, makikita mo sa kanyang buhay, sa kanyang physical outward appearance, yung panghihina, panlalambot, no? Na para bagang hindi na mabubuhay. But thank God, no? The times of refreshing from the presence of the Lord ay naranasan niya. Kaya ang bawat isa po sa atin, ipararanas po ito ng Panginoon ngayong umaga sa buhay ng bawat isa sa atin. No? Kaya kailangan handa po tayo. Amen po ba? No? Ngayon, ano po ang kailangan natin gawin? There are 3 keys to manifest refreshing in our lives. 3 susi para maranasan natin ang refreshing sa buhay natin. No? 3 keys, 3 susi lamang po itong nais ko ibahagi sa inyo upang sa ating pamumuhay sa araw-araw, anumang trouble, anumang pagsubok, anumang hamon ng buhay ang ating makaharap, no? Mananatili kang fresh. No? Parang isda, bagong huli sa dagat, di ba? Fresh na fresh. No? Ayan. Tignan nyo nga yung katabi nyo. Bagong ligo ba siya? Ayan. No? Ibig sabihin, fresh yan physically. No? Nagpabango pa, nag-ayos siya. Kaya masasabi mong fresh siya. Pero maraming tao, fresh nga physically, pero spiritually, hindi siya fresh. Kaya ngayong umagang ito, kung sa buhay po natin at mayroon tayong kapatid na para bagang depressed siya, spiritually down siya, nanghihina siya, ito ang kailangan maranasan ng isang Kristiyano. Number 1, 3 keys to manifest refreshing in our lives. Ano yung preaching ni Peter? Repent, ye therefore, no? That your sins may be forgiven or blotted out. Magsisi kayo. No? Itong number 1, repent. Sabihin natin, repent. Magsisi o pagsisisi. Si Jesus ay nanawagan sa mga tao, ang sabi niya sa mga tao, kayong mga nabibigat ang luba, kayong mga nahihirapan, kayong mga suko na sa buhay, kayong wala ng pag-asa, sabi niya, come unto me. Inaanyayahan ni Jesus sa mga tao na lumapit sa Kanya. No? Di ba sabi ng Matthew 11:28, come unto me. All ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest. Kaya kung gusto na isang tao ng kapahingahan, sabi ni Jesus, lumapit sa Kanya. Amen. No? Kanino lalapit? Kay Jesus. Sa Kanya lalapit. Kayong walang pag-asa, kayong nahihirapan, kayong nabibigatan, sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa akin. At sabi niya sa pangangaral ni Pedro, repent. True repentance is the first requirement for us to experience refreshing. Ayan. Yan po yung unang requirements. No? Na kailangan ng pagsisisi para maranasan ang refreshing spiritually, physically, mentally, emotionally. Hanggat wala ang tunay na pagsisisi sa kasalanan ng isang tao, no? At hindi siya tumatalikod dito, hindi niya mararanasan ang true refreshing. No? Kaya ang sabi ni Pedro sa preaching niya, repent. Magsisi kayo. No? Ano ba ang pagsisisi? What is repentance? Repentance means to change one's mind. Pagbabago ng isip. To turn back from sin. Pagtalikod mula sa kasalanan. No? Dahil ang kasalanan ang naglalayo sa tao mula sa Diyos. Pag ang tao hindi nagsisi sa kasalanan, hindi nagkaroon sa kanya ng tunay na pagsisisi sa kasalanan, no? Ang taong yun babalik at babalik sa kanyang ginagawa dati. Kung dati siya ay manginginom, dumalo sa church ilang beses, nagsisi, dahil wala naman talaga yung true repentance, bukas makalawa, nandun uli yun. No? Andun uli yun sa bungam, andun sa sugalam, no? Andun sa bisyo, kasi wala yung true repentance. No? Kaya importante po ang true repentance, no? To change one's mind. Kaya marami ay hindi mo makita ang pagdedire-diretso ng paglilingkod sa Panginoon dahil nga hindi naganap sa Kanya yung tunay na pagsisisi. No? Importante po ito. No, may mga churches at may mga pastor, hindi maipangaral yung repentance. Sa Greek word ng salitang repentance,
metanoia, no? To turn back, to turn from sin, no? Magbalik loob sa Panginoon. Kaya kahit ang isang tao, marami ay naglilingkod sa Diyos, dahil hindi nagkaroon ng tunay na pagsisisi, yung ginagawa niya sa Panginoon, gawa at gawa, naglilingkod pa rin siya, pero makikita mo, bukas makalawa, yung pinagsisihan, binabalikan. Hindi po true repentance yun. Ang true repentance, matapos mo siyang pagsisihan, hindi mo nagagawin. Pero bakit niya nagagawa? Nagsisi naman siya. Kasi the major problem is the heart, ang puso. Ang problema, hindi naman po si Satanas, talo na siya. 2,000 years ago. No? Ang problema, hindi si Satanas, hindi ang kapatid, ang kapitbahay, hindi ang mahal sa buhay. Ang problema ay ang puso ng tao. Siya mismo. Kaya mahalaga na ang puso natin, lagi nating ipinapangaral na bantayan at ingatan ang puso. No? Sabihin sa katabi mo, puso lang yan. No? Puso-puso. No? Yan ang major problem sa buhay ng maraming Kristiyano. Pag ang puso ng tao matigas, no? Andyan ang pride. Andyan ang self-will, not God's will. Kasi lahat naman tayo, hindi tayo nilikha ng Diyos na robot eh. We have freedom to choose. Malaya tayong mamili. Kaming mga pastor, we are chosen by God to guide you, to give you direction, to lead you sa tamang pamumuhay. Pero ang desisyon nasa inyo pa rin, nasa tao. Pinili mo yung ganyang buhay, kahit sino pang magaling na pastor ang mangaral sa atin, pagka pinili mo ang isang bagay, wala magagawa. Kasi malaya tayong mamili eh. Andyan po ba kayo? Amen? No? Kaya kami nagbibigay lamang ng direksyon, ng guidance, na kayo ay dalhin sa isang maayos sa tamang pamumuhay, pero nasa tao pa rin ang pagpapasya. Kasi iba-iba ang puso ng tao eh. May pusong madaling umunawa, pusong mapagpakumbaba, pusong madaling umamin kung siya'y nagkamali, nagkasala, may pusong mapagpatawad, may puso namang nagpatawad nga pero bukas makalawa, andun pa rin nabalik. Kasi nga, problema yung puso eh. No? Kaya nga kailangan ang puso na ito ay maging malambot, maging bukas, na handang magpatawad. Kaya nga, the key to forgiveness of sin is confessing our sin. Ang susi para mapatawad ang kasalanan natin at makapagpatawad tayo sa kapwa is i-confess yung kasalanan. Ikumpisa, Lord, hindi ko po talaga kaya. Sorry, Lord, baguhin mo ang puso ko, basagin mo ko, Panginoon. At kung minsan, gumagamit ang Diyos ng pangyayari, gagamit siya ng tao, para yung puso natin ma-break, mabago. No? Pero dahil ang tao nga may free will, mas ginugusto niyang sundin yung kalooban niya, hindi yung kalooban ng Diyos. Kaya anong nangyayari? Marami nagsasuffer. No? Imbis na makapagpatuloy na mag-serve kay Lord, nai-stop. No? Bakit? Ang problema nga puso. No? Si Pedro ay nangaral. Ito ang sabi niya sa 2 Peter chapter 2 verse 22. Angkop na angkop sa nangyari sa kanila ang mga kasabihang ugali ng aso matapos sumuka ay muling kinakain. Ang nailuan na. At ito namang baboy, paliguan mo man, pilit na babalikan sa dating lubluban. No? Ang taong nagsisi ng kasalanan, pinagsisihan na, imbis na talikuran at wag nang balikan, ano ang sabi ni Pablo? No? Ni Pedro? Ang aso matapos daw sumuka, darating ang panahon, yung isinukat niluwa niya, babalikan para kainin uli. Ganon din ang baboy. Paliguan mo man ang paliguan, naalala ko na ako'y maliit pa, no, doon sa aming barangay sa Santo Tomas sa Pasig, hindi pa ganong karami ang mga bahay, may nag-aalaga ang mother ko ng baboy. Naglalakad ako mula Santo Tomas papunta sa San Nicolas, mga 1 kilometro din yon, mga mahigit pa. Naglalakad ako tagakuha ng kaning baboy. No? Bata pa ako, baka 10 years old, ganyan, 9, 11, 12. No? Tapos, pinapaliguan yun. Maya-maya, pinaliguan mo, pumuti. Maya-maya, ando uli sa putik. No? No? Ganyan daw, tinulad ni Pedro ang tao. Matapos sumuka, pagsisiyan ng kasalanan, binabalikan.
No? Hindi tayo aso at hindi rin tayo baboy. Tao tayo. Amen ba? Kaya wag nating hayaang mangyari at mangyari sa buhay natin yung sinabi ni Pedro. Na ang aso matapos sumuka, umalis, babalikan yung sinuka, kinakain. Ang baboy, pinaliguan mo, puting-puti, maya-maya, balik dun sa putikan. Ganon sila eh. Hayop yun eh. No? Tayo, tao tayo. Sabi mo sa katabi mo, tao ka. Hindi ka aso, hindi ka baboy. No? Kaya yung mga pinagsisisihan natin, wag na natin balikan. Isinuko mo na, Lord, binago mo na ako, hindi na ako babalik sa pag-inom, sa bisyo ng ganito, sa ganyang ugali o kasalanan. Pero binabalikan natin. No? Wag na po nating balikan. Amen po ba? No? Dahil pinagsisihan na siya. At ito ang pangangaral ni Pedro. Maging ng Panginoong Sus. No? Sila John the Baptist, nangaral, repent, for the kingdom of God is here. Magsisi kayo sapagkat ang paghahari ng Diyos ay narito na. No? Kaya ang unang requirements upang maranasan ng isang tao, ang pananariwa, kasi nga dahil lahat tayo nagkasala eh. No one is exempted. Bata, matanda, sa harapan ng Diyos, lahat tayo nagkasala. No one is righteous. Makasalanan talaga tayo eh. No? Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, nang tayo magbalik loob sa Diyos, magsisi sa ating makasalanan, pinatawad tayo ng Panginoon at kinalimutan niya ang lahat ng kasalanan nating nagawa. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Amen po ba? At hindi niya sasabihin, ikaw masama ka, makasalanan ka. No? Ganito ang buhay mo dati, hindi niya tayo ikukundina. Kapag nagkaroon sa tao ng true repentance, ang forgiveness ni God, nandyan po lang yun. Andyan ang pagpapatawad niya sa atin. Kakalimutan niya yung nagawa nating kasalanan. At handa niya tayong patawarin at linisin sa lahat ng ating mga kalikuan. Kaya nga itong unang requirements para maranasan ng isang tao, yung talagang refreshing. At ito'y manggagaling sa banal na espiritu. No? Repentance. Pagsisisi, pagbabalik loob sa Diyos. Kaya ang tao hanggat hindi nagbabalik loob sa Diyos ng tunay na pagsisisi, no? Wala yung kalayaan sa puso. Kasi ang taong totoong nagsisi, no? Hindi ka dapat mag-isip kung ikaw ay nagsisi na at nagpatawad ng kapwa, hindi mo iisipin yung nakaraan. Kasi nga ang tendency, ang demonyo, ipapaalala niya sa iyo yung mali mo sa nakaraan, maging ng mali ng kapwa. Kung ang Diyos pinatawad tayong lahat, no? At pinatawad tayo nung tayo magsisi, dapat din tayong magpatawad. Amen po ba? No? Ito ang sakit ng maraming Kristiyano. Maraming Kristiyano ay hindi mapatawad kuminsan pati na ang sarili niya. Dahil hindi niya mapatawad ang sarili niya, pati kapwa niya hindi niya na mapatawad. No? Kaya nawawala yung refreshing. No? Nawawala yung minsan nakadalo tayo sa mga seminar, may mga nakadalo sa conference, sa mga training, na bless, na revive, nagkaroon ng refreshment sa kanilang spiritual life. Pero later on, dahil ang kaaway, nandyan, aali-aligid, bubulong yan sa isipan ng isang Kristiyano. Ayan, no? Ganito, ganyan, kung ano-ano ibubulong niya. No? Para hilahin tayo pababa. Pero mga kapatid, mga magulang, tayo na ay totoong binago ng Diyos. Kasi pagka inaalala natin yung nakaraan, yan ang gawa ng kaaway. Ipapaalala sa iyo yung mali ng kapatid mo, pati na yung mali mo, ikokondem ka. No? Kaya wag tayong padadala. No? Kailangan tayong maging marunong, maging matalino. Kasi ang Diyos natin, pinatawad na tayo, pinatawad ang bawat isa atin, kaya dapat lamang tayo magpatawad at magsisi. Yan ang pangangaral ni Pedro, repent, magsisi kayo. No? Amen po ba? Ang tunay na nagsisisi, iniwan na tinalikuran na yung nakaraan, hindi na binabalikan. Dahil pag binalikan mo yan, tinulad nga tayo sa aso't baboy, bumabalik doon sa nakaraan. Pinagsisihan mo na yan eh. No? Sabi sa katabi mo, huwag ka nang bumalik. No? Huwag mo nang balikan ang nakaraan. No? Baka mamaya may nagtotong-it pa sa inyo. No? Nataya sa loteng. No? Pinagsama yung loto tsaka wedding. No? Pinagsisihan na natin yan, huwag na nating balikan. No?
Pangalawa, para maranasan natin ng refreshment from the Holy Spirit. Tatlo lamang po ito. RTD. Letter A, repentance. Pangalawa, letter T, thirsty for His presence. Kauhawan sa presensya ng Panginoon. No? Kailangan tayong mauhaw sa presence niya. Kasi pag tayo ay pagod, di ba ang tao pag pagod, nag-jogging ka, nag-basketball ka, nag-tennis ka, nag-exercise ka, anong una nating hinahanap? Tubig, nauuhaw tayo. No? Gusto natin uminom. At dahil pagod ka, hindi lamang isang baso ang pwede mong mainom, baka 2 baso. No? At higit pa, kasi pagod na pagod ka. Pag tayo po'y uhaw sa presensya ng Diyos, hindi ka papayag na hindi mo maramdaman o maranasan ang presence niya. No? Andyan po ba kayo? Amen? Importante po sa buhay ng isang mananampalataya that daily in our lives, we should experience the presence of God. Napakahalaga po nito. Without the presence of God, napakahirap mabuhay. Magulo, problema, andyan, kabi-kabila. No? Kasi ang Holy Spirit lamang ang makapagbibigay sa atin ng kaginhawahan ng pakiramdam, no? Kalakasan. Kaya nga, saan ba tayo nauuhaw? No? Every day we need to seek the presence of God. Mahalaga po ito sa buhay ng mananampalataya na hinahanap natin at maramdaman natin sa buhay natin ang presensya niya. Kasi kapag wala ang presensya ng Diyos, no? At dumating ang problema, ang testing sa buhay ng isang Kristiyano, andyan agad ang kaguluhan. No? Nawawala yung direksyon. Kasi nga, wala ang presence ni Lord. At ang pinakamasakit at mabuhay sa isang tao, o ang pinakamasakit at mahirap sa buhay ng isang tao, ay yung nabubuhay siya na sinasabing Kristiyano siya, marami nga siyang alam sa Bible, pero ang presensya ng Diyos, wala, hindi niya nararamdaman. Ang nangyayari do, head knowledge na lang. Marami siya alam sa Bible, pero ang presence ni Lord, nararamdaman ba? Hindi. Kaya importante po na ang presensya ng Diyos sa araw-araw nating buhay, nararamdaman natin. Sa paanong paraan? Mahalaga po yung communion with God daily. Yung kinakausap natin siya, sumasamba tayo sa Kanya sa ating room, sa ating kwarto, o kahit nasa sakyan ka, nagwo-worship ka kay Lord, at habang sumasamba ka sa Kanya, bababa sa buhay natin ang presensya niya. No? Mahalaga po ito. John 7:37-38. John chapter 7, 37-38. On the last day of the feast, sa araw daw ng kapistahan ng mga Hudyo, that great day, Jesus stood up and cried out. Tumayo si Jesus at sumigaw, sabi niya, if anyone thirst, let him come to me and drink. Sino man sa inyong nauuhaw, lumapit kayo sa akin at uminom. Sabi niyo, uminom. Whoever believes in me, as the scripture has said, out of his heart, out of his belly, shall flow rivers of living water. No? Sino man daw ang nananalig sa Panginoon, ayon sa nasusulat, mula sa kanyang puso, out of his belly, no? Dito daw po'y magpoplo yung rivers of living water. Ang tinutukoy dito, ang presensya ng Diyos, ang Holy Spirit. No? Tayo po ay nasa proseso pa ng patuloy na pag-aayos at pagbabago ng Diyos. Wala namang perpekto sa atin. Lahat tayo nagkakamali. Lahat tayo nagkakasala. No? Walang taong nabubuhay sa balat ng lupa kay bishop, kay pastor, kay presidente, kay priest man siya, madre man siya, pastor man siya, lahat nagkakasala sa isip, sa puso, sa salita at gawa. Nagkakamali tayo. Pero, no? Sa sandaling ang tao nagbabalik loob sa Diyos, ang blood ni Jesus is always available to cleanse us. No? Di ba sabi ng 1 John chapter 1 verse 9, no? If you confess your sins to God, He is just and faithful to forgive us from all our iniquities, our unrighteousness. Mag-confess lang tayo sa Kanya. Pero, sabi ng binasa natin, pag nanalig ka naman sa Panginoon, ayon sa nasusulat, mula sa iyong puso, sa iyong belly, magpoplo dito ang rivers of living water. Meaning, pag ikaw ay uhaw sa presensya ng Diyos, lagi kang fresh, dumating man ang problema, hindi ka makikitaan ng panghihina, na ikaw ay down, na ikaw ay baksak. No? Kasi nga minsan, ang kaaway biglang umaatake yan eh. No? Pag hindi niya kaya yung puno,
yung pinaka-head leader, bababa yan sa mga sanga, aatakein yung mga worker, mga leader. No? Kaya napakahalagang tayo ay laging bumababad sa presensya ng Diyos. No? Kasi pagka ang isang Kristiyano, lack of prayer, lack of hindi niya gaanong na-experience, nararamdaman ang presensya ng Diyos, at umatake ang kaaway, ayun, madaling bumaksak. Madaling manghina at lumayo kay Lord. No? Kasi nga una, hindi nagkaroon ng true repentance. Nagsisi nga, pero ayun, bumabalik ang nakaraan. Yun ang atake ng kaaway eh. Ibalik sa iyo yung nakaraan na pangit. No? Pero kung nagkaroon ng true repentance, ano man ang makita mo, ano man ang nangyayari, hindi ka maapektuhan. Amen po ba? No? Andiyan po ba tayo? Amen? So kaya kailangan po ang true repentance. And then, thirsty for His presence. Mauhaw tayo sa Kanyang presensya. Kaya ang kauhawan sa banal na Espiritu ay susi upang lagi nating maranasan ang pananariwa. No? Na tayo maging fresh. No? Ngayon, may mga Kristiyano naman, oo nga, nagwo-worship kay Lord, nagpe-pray, sumasamba, pero kasi nga wala yung true repentance eh. Kaya ano nangyayari? Pag atake ng kaaway, ayun, balik uli. No? Kaya napakahalaga po nung pagbabad sa presensya ng Diyos. Sabihin sa katabi nyo, bumabad ka sa presensya ng Panginoon. Bumabad tayo sa presensya niya. No? Kasi ang taong babad sa presensya ng Diyos, no? Ano man ang mangyayari sa kapaligiran, ano man ang marinig mo, ano man ang makita mo, hindi ka maapektuhan. No? Tuloy-tuloy ang iyong moving forward ka. No? Hindi ka nag-back out. Amen po ba? No? Kasi pag sumuko ka, pinakita mong talo ang Diyos sa buhay mo at panalo si Satanas. No? Sabihin sa katabi mo, tagumpay ka na. Sa kabila, tagumpay ka na. No? Tagumpay na tayo kay Lord. Huwag tayong papadaya sa kaway. Kasi nga, di ba yung pinag-aralan natin last month, no? Ang demonyo, ang gawa niyan, he is accuser. Aakusahan ka niyan. No? Liar yan. No? Killer yan. No? Di ba? Stoller yan. Yan eh, ang magnanakaw. Killer. No? Destroyer. Yan ang gawa ni Satanas eh. No? Manira, magwasak, mandaya, magsinungaling. Yan ang trabaho ni Satanas. Tayo ni-revive na ni Lord, pinalaya ka niya na, pinagaling ka na niya. Kaya wag tayong padadaya. Amen. Tuloy-tuloy lang. Sabihin sa katabi mo, tuloy-tuloy lang. No? Tuloy lang tayo sa paglilingkod kay Lord. No? Only the Holy Spirit can make us whole. The Holy Spirit gives us strength to do the will of God. Siya ang magbibigay ng lakas natin para magawa ang kalooban ng Diyos. Kasi kung sa sarili natin, talagang mahirap eh. No? Nasa laman tayo. Tao pa tayo. No? Wala pa tayo doon sa presensya ni Lord, sa kaharian niya. Nandito pa tayo sa mundo. Kaya maraming laban, maraming challenges na hinaharap tayo. Kung ikaw ay susuko sa mga hamon na dumarating sa buhay mo, wala. Pagtatawanan ka ni Satanas. No? Kaya marami tayong hamon sa buhay na kailangang harapin. Hindi dapat tayo sumuko at lumayo. Harapin po natin. Amen. No? Sa tulong at gabay ng Diyos. At masasabi natin tulad ni Paul, di ba sabi niya sa Philippians 3:14, I can do all things through Christ Jesus, who strengthened me. Magagawa ko lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo Jesus na aking kalakasan. Kasi hindi naman natin kaya sa sarili natin eh. Mahirap talaga. Pero through the Holy Spirit na nag-indwell sa atin, na narito sa puso natin, magagawa natin ang lahat ng bagay. Siya ang magbibigay ng lakas sa atin. At sinabi pa rin ng Philippians 2:13, no? It is God who worked within you. Ang Diyos ang gumagawa sa atin. Both to will and to do for His good pleasure. No? Ang Diyos, ang Holy Spirit na nasa atin, siya ang gumagawa sa atin para magawa natin ang kalooban ng Diyos. No? Thirsty for His presence. Mauhaw tayo sa presensya niya. No? Kailangan po natin ito sa araw-araw nating pamumuhay na maramdaman natin, maranasan natin ang presensya ng Panginoon. Yun nga ang preaching ni Pedro eh. Repent, no?
no? Para mapatawad ang inyong makasalanan at ang times of refreshing ay maranasan natin mula sa presensya ng Panginoon. No? Pangatlo, RTD, desire to refresh. Nasain mo na ma-refresh ka kasi pagka hindi tayo nagkaroon o wala tayong pagnanais na ma-refresh, no? Ay hindi mo mararanasan. Ang isang bagay, pag-desire mo, maraming paraan at gagawa ka ng paraan para makamit yung ninanais mo. Tama po ba? Amen. No? Ang isang Kristiyano, kahit ano pang encourage mo sa kanya, kapag sa mismo ay walang desire, no, na mangyari ang nais ng Diyos sa kanya, na siya'y sumigla at lumakas, pag wala siyang desire na makalaya sa kasalanan, no, kapag siya'y walang desire na lumakas muli, sumigla at magamit ng Diyos, dahil walang desire, hindi mangyayari. No? Kaya sa isang taong mayroong pagnanais, desire niya na siya'y lumakas na muli, magamit ng Diyos, makapaglingkod sa Panginoon. Dahil desire niya, gagawin niya ang lahat ng bagay para mangyari yun. No? Halimbawa, sa atin na lang, sa mga anak natin, pilit mong pinag-aaral, pero wala siyang desire na mag-aral, wala kang magagawa. No? Pero pag desire mo ang isang bagay, gagawin mo ang lahat, kahit malayo pa, halimbawa sa mga boyfriend o yung mga lalaki at babae, dahil gusto mo siya napuntahan kahit gaano kalayo ang kanyang tinitirhan, desire mo siyang maging girlfriend mo o boyfriend mo, hindi, lalaki lang, hindi naman babae pupunta sa lalaki. No? Ang lalaki ang manliligaw. No? Kahit gaano kalayo yan, pupunta niya kasi desire niyang makita, desire niyang mapasagot niya, maging girlfriend niya, gagawin niya ang lahat. No? Sa isang taong may pagnanais, lahat ay gagawin, makamit lamang ang gusto niya. Amen po ba? No? Pag sinabing desire, desire means is a strong feeling. No? Meron kang matatag na pakiramdam na a desire to success for success. A desire to do something. Ayan. A desire to gain something. Kasi nais mo na may mangyari, nais mo na magganap ito o mangyari ito, gagawin mo ang lahat. A desire, a longing for something that brings satisfaction. Yan. Kaya sa ibang salita ng desire, covet, wish or want, no? Meron kang pagnanais, meron kang ibig, meron kang mithiin, meron kang gusto, no? Dalawang bagay ang pwedeng i-desire ng tao. Bad desire and good desire. Masamang pagnanais at mabuting pagnanais. Nais mong magbalik loob sa Diyos, no? Hindi mo titingnan ang sinasabi ng tao, hindi mo pakikinggan ang sinasabi ng tao, hindi mo titingnan ang mga pangyayari, kasi meron kang desire na mabuti. Pero pag masama ang desire ng tao, makakamit niya man yon, pero may consequences ang maling ninanais ng tao sa buhay. No? Tignan po natin ang isang bad desire sa Biblia. Si King David, no? 2 Samuel chapter 11 verse 2 to 5. Ito po yung masamang hangarin, masamang mithiin o naisin. Hari siya, tingnan natin. 2 Samuel chapter 11 verse 2 to 5. One evening, David got up from his bed. Isang gabi raw si David bumangon mula sa higaan niya. And walk around on the roof of the palace. Naglakad doon sa tabi ng palasyo niya. From the roof, he saw a woman bathing. Nakita niya isang babaeng naliligo. Ito yung si Bathsheba. The woman was very beautiful. Verse 3, and David sent someone to find out about her. The man said, she is Bathsheba, the daughter of Eliam and the wife of Uriah, the Hittite. Verse 4, then David sent messengers to get her. Nagpadala siya ng mensahero para kunin yung babaeng nakita niyang naliligo. She came to him and he slept with her. So dumating ang babae sa kanya, si Bathsheba, at sinipingan. Now she was purifying herself from her monthly uncleanness. Then she went back home. Verse 5,
The woman conceived and sent word to David saying, I am pregnant. Nabuntis si Bathsheba, no? During that time. Nagkaroon ng pagnanasang makalaman si David. Nung siya'y naglalakad doon sa tabi ng palasyo sa terrace, nakita niyang isang babae doon, natanaw niya, naliligo si Bathsheba. Ang ginawa niya, pinakuha niya. At anong sabi? Sinipingan niya. Ito'y masamang pagnanais. No? Bilang hari siya, yung kanyang authority ay inabuso niya. At yun ang nangyari, nagkasala siya. No? Isang masama at maling pagnanais. At dahil dito, sa maling desire niya, kaya tandaan natin, anumang desire ng isang tao na mali at labag sa kalooban ng Diyos at ito'y kasalanan, siguradong may consequences ito. No? Tignan po natin. Dahil sa maling pagnanais ni David na ginawa niya, may naging kapalit. Ito yung bad desire. No? Anong nangyari? No? Tignan natin. Sa verse 6 to 17, basahin lang natin. Dito pa rin sa 2 Samuel 11. Verse 6 to 17, basahin natin. So David sent this word to Joab. Kasi nga, nalaman niyang yung asawa ni Uriah, kasi nasa labanan sila Uriah. Si David naiwan sa bahay. Kaya, ano nangyari? Pinakuha niya yung asawa ni Uriah, si Bathsheba, sinipingan niya, at biglang nagdalang tao. Ang bilis ng pangyayari. No? Kaya alam niyo, bawat kasalanan, may bunga po yan. At may kapalit. No? Ito, nangyari. David sent this word to Joab. Send me Uriah the Hittite. And Joab sent him to David. When Uriah came to him, David asked him how Joab was, how the soldiers were, and how the war was going. Nakamusta niya yung labanan. Then David said to Uriah, go down to your house and wash your feet. So Uriah left the palace, and a gift from the king was sent after him. But Uriah slept at the entrance to the palace with all his master's servant, and did not go down to his house. David was told Uriah did not go home. So he asked Uriah, haven't you just came from a military campaign? Why didn't you go home? Uriah said to David, the ark and Israel and Judah are staying in tents, and my commander Joab and my lord's men are camp in the open country. How could I go to my house to eat and drink and make love to my wife? As surely as you live, I will not do such a thing. Then David said to him, stay here and one more day, and tomorrow I will send you back. So Uriah remained in Jerusalem that day and the next. At David's invitation, he ate and drank with him. And David made him drunk. But in the evening, Uriah went out to sleep on his mat among his master's servants. He did not go home. In the morning, David wrote a letter to Joab and sent it with Uriah. Verse 15. In it, he wrote, put Uriah out in front where the fighting is fiercest. Then withdraw from him so he will be struck down and die. So while Joab had the city under siege, he put Uriah at the place where he knew the strongest defenders were. When the men of the city came out and fought against Joab, some of the men in David's army fell. Moreover, Uriah the Hittite died. Tignan nyo, gusto ni Haring David na mapagtakpan yung kasalanan ginawa sa asawa ni Uriah kay Bathsheba, no? Ang ginawa niya, kinausap si Joab, yung commander niya sa gera. No? Kinamusta niya ang laban. Ano ang sabi sa binasa natin? Nang umuwi si Uriah galing sa laban, dahil gusto niya mapagtakpan yung kasalanan niyang ginawa dahil nabuntis si Bathsheba, gusto niyang pauwiin sa bahay si Uriah at si pinga na asawa ay galing sa gera. Anong sabi? Hindi natulog sa bahay, doon sa may pintuan. Nang malaman ito ni David, pinuntahan niya at kinausap. No? At anong sabi? Dahil hindi nga natulog kasama na ang kanya asawa, pinainom niya pa. Kaya anong nangyari? Sabi niya, Joab, sige, si Uriah, isama mo uli sa laban. Ilagay mo sa harapan, doon sa matitinding kalaban, para mamatay. No? Para mapatay. At yun nga ang nangyari, namatay si Uriah. So, nagkasala siya. Dalawa, adultery and murder. Yan ang nagawa niyang kasalanan dahil sa maling pagnanais niya. No? No?
Kaya ang desire ng tao, dalawang bagay yan eh. Bad desire and good desire. At ito ang nangyari kay Haring David. No? Mali yung ninais ng puso niya. Nagkasala siya. At dahil sa masama at maling hangarin niya, yung kasalanang nagawa niya may consequences. Kaya alam niyo, bawat kasalanang nagagawa ng tao, no? May kapalit yan, may consequences. Ano yung kasalanan niya? Tignan natin saglit. No? Consequences of his sin. Dahil namatay na nga si Uriah, ang ginawa niya, isinama niya bilang asawa na lang si Bathsheba. Wala na asawa eh. Namatay nga sa gere. No? Isinama niya na lamang, parang inasawa niya. Sinama niya sa palasyo. At dahil dito, nabuntis si Bathsheba. Sabi nga, no, yung naging unang anak nila, ayun, namatay. Nalungkot ngayon siya, nagpasting. No? At dahil patay ng bata, huminto na ang pagpapasting niya. At hindi lamang po yun. No? His first baby died to Bathsheba. At itong naging consequences ng kanyang kasalanang ginawa, no, nung dumadami na ang anak niya, his daughter was raped by his brother Amnon. Yung isang anak niyang babae, ni-rape ng kanya ring anak na si Amnon. No? At si Absalom, na kanya ring anak, no, pinatay naman si Absalom. So, pamilya niya nag-suffer. At itong si Absalom ay nagrebelde laban sa kanyang sa kanyang amang si David, nagrebelde si Absalom. So sunod-sunod yung consequences ng kasalanan niyang ginawa, no? Absalom rebel against his father David. At hindi lamang 'yon, dahil nga nagrebelde itong anak, Absalom died because of his rebellion. Namatay rin yung anak niya si Absalom. So ganon ang tindi, marami pa pong consequences ang nagawa. Ang nangyari kay David dahil sa kanyang maling pagnanais. No? Kaya anumang ginagawa ng isang tao na labag at masama sa kalooban ng Diyos, tandaan natin may consequences lagi yan. No? Yan yung bad desire. Pero tignan naman natin yung good thing. No? Good desire ni David. Tignan naman natin, matapos sa mga consequences, may mabuti naman siyang ginawa. No? Ano ang mabuti niyang ginawa? 2 Samuel chapter 16 verse 5. 2 Samuel chapter 16 verse 5. Nang papalapit na si Bahurim, si Haring David, isang kamag-anak ni Saul, ang lumabas sa lansangan na nagmumura. Ito'y si Simei na anak ni Hera. Verse 6, pinagbabato niya si David at ang mga tauhan nito. Kahit ligiran ang hari ng kanyang mga bantay at kawal. Kahit daw napapaligiran si David ng mga bantay niya at kawal. No, si Shimei daw, pinagbababato si David. At sumisigaw pa ito ang sabi, ganito ang kanyang isinisigaw, lumayas ka, mamamatay tao, kriminal. Yun ang sigaw, hari si David. Verse 8, nagiganti na sa iyo si Yahweh, sabi ni Shimei, dahil sa pagpatay mo sa sambahayan ni Saul at pag-agaw sa kanyang trono, ibinigay na kay Absalom ang kanyang kaharian. Tapos na ang mga maliligayang araw mo, isa kang mamamatay tao. Yun ang sigaw sa kanya ni Shimei. Verse 9, sinabi ni Abisai, yung isang tauhan ni David, mahal na hari, bakit pumapayag kayong lapastanganin ng hampas lupang ito? Ipahintulot po ninyong tagpasin ko ang kanyang ulo. Yun ang sabi ng isang bodyguard niya. Ngunit sinabi sa kanya verse 10, sinabi ng hari kay Abisai at sa kapatid nitong si Joab. Ito yung mga great man niya, mga commander niya, mga matitindi sa gera to. Huwag kayong makialam, sabi ni Haring David. Kung iniutos ni Yahweh ng Diyos kay Simei na sumpain ako, sinong may karapatang sumuway sa kanya? No? Baka kalooban naman daw ng Diyos, kaya siya ginaganon, no? Tinutuya dahil nga sa kasalanan niyang ginawa eh. Verse 11, sinabi ni David kay Abisai at sa lahat niyang lingkod, kung ang anak ko mismo ay nagtatangka sa aking buhay, hindi nga katakataka na ang ginagawa ng Benhaminitang ito. Hayaan ninyo siyang magmura at sumpain ako. Inutusan siya ni Yahweh ng Diyos. No? Hayaan daw. Kasi anytime pwede niya talagang papatay yun eh.
Ito pa ang kasunod. Baka naman kahabagan ako ng Diyos sa kalagayang ito at pagpalain ako sa halip na sumpain. No? 13, patuloy sa paglakad sina David at ang kanyang mga tauhan. Samantalang sa gilid ng burol, sa tapat nila'y sumasabay si Shimei. Hindi ito tumitigil ng panlalait, pambabato at pagsasaboy ng alikabok sa dakong kinaroroonan nila sa kapatagan. No? So dito makikita natin, no, si David, hindi siya nagsalita at hindi niya pinapatay si Shimei. Naging maganda ang kalooban niya. Kasi pwede niya ipapatay ito no? Bilang hari. Tinutuya siya, pinapahiya siya, lahat ng mga mali niya nagawa sa nakaraan ay sinasabi ng tao. Totoo naman, no? Na may mali siya, pero hindi siya gumante. Pwede niya ipapatay noong oras na yun Sinabihan niya ang mga alagad niya, naging mabuti ang kalooban niya. No? Na sa ginawa ng taong yun sa kanya, naging maganda naman ang kalooban niya. Kaya nga, dito makikita po natin, nung binasa yung ating consequences na isa sa nangyari kay David, nang mamatay si Absalom, no, at bumalik siya sa Jerusalem, si Shimei pinatawad niya. Pinatawad niya ito sa mga ginawa po sa kanya. Imbis na patawan niya ng kamatayan. Bagkus ang iginanti niya, pinatawad niya. Tignan po natin susunod. 2 Samuel chapter 19 verse 18. 2 Samuel 19:18. Tumawid sila sa ilog upang tulungang makatawid ang sambahayan ng hari at upang gawin ang anumang ipag-utos niya. Sinabi niya sa hari, kalimutan na po sana ninyo ang kasamaang ginawa ko nang kayo papaalis noon sa Jerusalem. Patawarin na po ninyo ako sa lahat ng ito. Ayan. Inaamin ko pong nagkasala ako sa inyo. Kaya po naman ako ang nauna sa mga liping tagahilaga upang sumalubong sa inyo, mahal na hari. Tumutol si Abisai at ang sabi, hindi ba dapat patayin ang taong ito sapagkat nilait niya ang haring pinili ni Yahweh? Nagsalita ang hari, sino bang humihingi ng payo ninyo, mga anak ni Surias? Bakit ninyo ako pinangungunahan? Ako ngayon ang hari ng buong Israel at isinusumpa ko, walang sino mang papatayin sa Israel ngayon. Pagkatapos sinabi ng hari kay Shimei, nangangako akong hindi ka papatayin. Ayan, sabi ni David kay Shimei, no, nangangako akong hindi ka papatayin. So makikita po natin dito yung ginawang kabutihan ng hari na dapat sana ipapapatay niya. Nakakahiya yung ginawa sa kanya. No? Tinuya siya, pinagsasabi yung mga ginawa niyang mali sa nakaraan, yung mga kasalanan niya. Pero ano ginanti niya? Pagpapatawad, pagmamahal. No? Sa atin kaya, kung may nagawa ang kapwa mo sa iyo, na nasaktan ka, mali ang nagawa niya sa iyo, no? At talagang parang napahiya ka, ano kaya igaganti natin? No? Ang iganti natin, pagpapatawad at pag-ibig. Amen po ba? Katulad ni David, kita nyo, hari siya, pwede niyang gawin yun, pero pinatawad niya. No? David became a good leader to his subordinate. Naging mabuti siyang leader sa kanyang mga nasasakupan. He forgive those who commit sin against him. No? Why? Bakit niya nagawang magpatawad? Kasi pinatawad din siya ng Diyos . Di ba yung kasalanan niya, adultery and murder? Kaya naman nagawa niya magpatawad. Kaya tayo pinatawad ng Diyos. Pag may nagkasala sa atin, patawarin din natin. Amen. Amen po ba? Sabi mo sa katabi niyo, magpatawad ka na. Kabila, magpatawad ka na. No? Magpatawad tayo. No? Grabe ang kasalanan ginawa kay David. Biro mo, hari ka, ipahiya ka. No? Sigaw-sigawan ka, pero hindi niya ginawa yun. No? Nasaktan yung tao, pinatawad niya si Shimei. No? Naging mabuti ang kalooban ni David sa mga tauhan niya. No? At sa lahi ni Saul, no? Na ilang beses siyang pinagtaangkang patay ni Haring Saul nung hari pa si Saul. Di ba sinisibat siya? No? At nung siya'y maging humaliling hari kay King Saul, no? Ginawa niya ng kabutihan yung apo ni Haring Saul at yun si Mephibosheth, yung pila, yung lumpo. No? Ipinadama niya yung pagmamahal. Anong ginawa niya? Pinatira niya sa palasyo. Kasabay niya pang kumakain sa hapagkainan. Yun lahi ni Haring Saul yun, na nagtangkang pumatay sa kanya. Pero anong ginawa niya? Ipinadama niya yung pagmamahal, magandang kalooban sa lahi ni Haring Saul. Kaya sa buhay po natin, lagi natin igaganti sa kapwa natin ay kabutihan lagi. Amen po ba?
No, ginawan ka ng masama, gawa mo ng mabuti. No? No? Dahil yun ang isang magandang karakter ng isang Kristiyano. No? Binato ka ng bato, no? Praise the Lord. Bigyan mo ng tinapay. No? Huwag mong bibigyan tinapay, may kasamang garapon, ibabato mo. No? Tinapay lang. No? Kaya yung iginanti natin sa kapwa natin, alam nyo, si Lord ang gaganti sa atin. Tandaan natin. No? Ano mang ginawa mo sa kapwa mo, di ba nung naging tema natin yan last, do to others what you want them do to you. Matthew chapter 7 verse 11. Gawin mo sa iba ang nais mong gawin nila sa iyo. No? Gawin mo sa kapwa mo ang nais mong gawin nila sa iyo. No? Gumawa ka ng mabuti, gagawin din sa iyan. Gumawa ka ng masama, no? Gagawin din sa iyan. Nagpatawad ka, patatawarin ka. No? Kaya sa buhay po natin sa mundong ito, tayo po bilang mga Kristiyano, mga mananampalataya, no? Lagi nating tatandaan, no? Yung ginawa mo, yung itinanim mo, babalik din sa iyan sa takdang panahon. No? Ang Diyos ang gaganti, ang Diyos ang magbabalik. No? At marami siyang kaparaanan para gantihan tayo, ibalik sa atin yung ginawa natin sa kapwa natin. No? Mabuti man yan o pangit o masama. No? Kaya si David, inanin niya. No? Gumawa siya ng hindi maganda sa kapwa, inanin niya, nagsaper ang pamilya niya. No? Pero yung kabutihan niyang ginawa, ayun, bumabalik din naman talaga eh. Kaya wag tayong magsasawa. Amen po ba? Sa paggawa ng mabuti. Galatia chapter 6 verse 10. No? Wag tayong magsasawa daw sa paggawa ng mabuti. Lalo na sa kasama natin sa sambahayan sa pamilya ng Diyos. Sa bawat isa sa atin. No? Kaya nga ano yung una natin? Repentance. Repent. Pagsisisi sa nagawang kasalanan. Hanggat hindi nagsisisi ang tao sa nagawa niyang kasalanan, wala yung true repentance, makita mo, babalik at babalik yung nakaraan. Kasi wala, hindi nagkaroon ng true repentance. Yung totally, yung pagtalikod, 180, no? Yung pag-back out mo, hindi mo nalilingunan. Kasi maraming Kristiyano, nililingon yung nakaraan, kaya hindi makamove on. Binabalikan yung nakaraan, yun ang ano ng kaaway eh. Ibalik yung nakaraan natin. Tapos na po yun eh. Binago na tayo ni Lord doon, pinatawad na. Amen? No? Huwag na natin balikan, lingunan. No? At yan ang gawa talaga ng kaaway. Balikan mo yung nakaraan mo, yung kasalanan mong ginawa. No? Pangalawa, thirsty for His presence. Kauhawan natin, mauha tayo sa presensya ng Diyos. No? Araw-araw. No? And desire to repress. Nasain natin. Kaya nga si David nung magkasala, gusto niya magbalik. Kasi nawala yung joy of salvation niya. Kaya nga, di ba, nag-pray siya sa Psalms chapter 51, verse 10-11. Sabi niya, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, O Lord. Ayaw niya mawala sa presensya ng Diyos. Kasi mabigat, mahirap. No? Mahirap mawala sa presensya ng Diyos. Manghihina ka, mapapagod ka, mawawala ang peace, mawawala ang joy, madedepress ka, no? I-isolate mo yung sarili mo. Kasi nga, yun ang tendency talaga ng kaaway. Kaya masarap yung nakakasama mo lagi ang mga anak ng Diyos. Amen. Nakakasama mo yung kapwa mo Kristiyano. No? Meron kayong intimate relationship sa bawat isa. At higit sa lahat, kay Lord yung fellowship natin sa Panginoon. Kaya nga, yung times of refreshing, nararamdaman ng isang Kristiyano yan, no, kapag nakikisalamuha tayo. Huwag nating ilayo ang sarili natin. No? No? Amen po ba? No? Masarap yung pag-Sunday, kasi yung Sunday na ganito, nakikita mo yung sister mo, yung brother mo, na nagmamahal sa iyo, na kumakalinga sa iyo, no? At doon lang, marerefresh ka na eh, no? Yung makamayang kanya, makita mo siya, mangitian mo siya, makamusta mo siya, nare-repress ka ron. Pero kung ikaw ay lalayo, yun ang mabigat. No? Hilahin ka ng kaaway palayo sa Panginoon. So, kailangan po ng true repentance. No? Upang mapatawad tayo sa ating mga kasalanan. Kaya ang isang taong nagkaroon ng true repentance sa buhay, nakikita sa gawa.
nakikita sa buhay sa araw-araw. Pero pag bumabalik yung nakaraan at yung ugaling makalupa at hindi ugaling makalangit, ayan. Kaya kailangan natin bigyan ng karapatan ang Diyos sa buhay natin na makialam. Sabi mo sa katabi mo, bigyan mo ng karapatan ang Diyos sa buhay mo na makialam. Kasi pag hindi siya nakialam at ikaw lamang, wala, hindi makakakilos ang Diyos. No? Mananatili yung old life natin, old nature, yung dati nating ugali. Ano ba yung dating ikaw? Ang dating ikaw ay tayo, ma-pride ang tao, no? Palalo, mayabang, makasarili, no? Yun yung ugali ng tao eh. No? Kita niyo yung mga hindi Kristiyano, talagang gusto kami ng pera ng bayan, no? Imbis na ibigay sa tao, no? So ngayon po umaga na ito, gusto ng Panginoon na everyday, no, refresh tayo. Lagi tayong sariwa, bago, nakakapanibago, laging masigla. Yan ang refresh, no? At hangad natin ang Holy Spirit na laging kumikilos sa buhay natin. Kapag ang presence ni Lord laging nandyan, makita mo, no? Lagi ka nakangiti, no? Hindi halatang may problema ka, hindi halatang marami kang utang, no? Kasi feel ka na Holy Spirit eh. Puspus ka na Holy Spirit eh, no? Mamamalayan mo yung may pinagkautangan mo, huwag mo nang bayaran. Oh, praise God, no? Ganun po si Lord. No, maging fresh ka lamang lagi. Paglingkuran mo siya, mahalin mo siya, no? Pero kung umutang ko naman, bayaran mo, no? No? Iba yung hiram, iba yung binigay sa iyo, iba yung nanghutang ka, no? Mali naman 'yon. No? So kaya po ngayong umagang ito, praise God, tayo po lalapit sa Diyos at sasabihin natin, Lord, narito po ako. Totoong nagbabalik loob sa iyo, nagsisisi. Nais kong maramdaman ang refreshing sa aking spirit, sa aking puso, sa aking isipan. Lord, handa po akong magpabago sa iyo, kalimutan yung nakaraan, at handa ako maglingkod sa iyo, Panginoon. No? Kaya sa isang taong refresh, makikita mo, dire-diretso. No? Anumang hadlang na ilagay ng kaaway sa harapan niya, hindi siya papadala. No? Hindi siya madadala. Bakit? Kasi na-refresh siya. Nagkaroon ng pagsariwa sa kanyang puso, sa kanyang pisikal, sa kanyang isipan. No? Kaya po ngayong umagang ito, lalapit tayo sa Panginoon at sasabihin natin, Lord, handa na po ako. No? Handa po ba tayo? Amen? Sige, tumayo ang bawat isa. Mahalaga po itong susing ito, no? Yung ating pagbabalik loob sa Diyos, yung ating pagsisisi, at matapos tayong mag-repent, kauhawa natin ang presensya niya, no? Si David, he longed for the presence of God, no? Ayaw niyang wala ang presensya ng Diyos, no? Dahil ang presensya ng Diyos ang nagbabago ng ating buhay, ng ating puso, ang presensya ng Diyos ang nagtatama ng ating direksyon, at dadali niya tayo sa kanyang katuwiran at kabanalan. Kaya sa oras na ito, lumapit tayo sa Panginoon at magkaroon tayo ng pagnanais na maranasan, no, ang tunay na refreshment from the Holy Spirit sa ating mga buhay. Umawi tayo sa Panginoon. Muli, isuko natin ang buhay natin sa Kanya. Awitin po natin ang awit na ito. Yes, Lord. Thank you, Jesus. To your hands, I commit I commit again with all I am with all I am for you, Lord. for you, Lord. You hold my world Hold my word in the palm of your in the hands, palm of your hand, and I am yours and I am yours forever. forever. Sing it again. Into your hands. Yes, Lord, sa iyong palad
kamay ay aming muling inilalagak ang aming buhay. I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Amen, Lord. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason The that reason that I live, the reason that I sing. reason that Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. The reason Reason that I live, the reason that I sing. reason that I With all I am, with all I walk with you. I walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in I will live I will live in the palm of your hands, all of your ways. and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe. Amen, Lord. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. For the reason that I The live, reason that the reason that I sing. the reason that Jesus, I belong to you. Jesus, I believe I believe in you, Lord. you. Jesus, I belong. Jesus, I belong to you. For the reason that I The live, reason that I live, the reason that I sing. reason that I sing. With all I am. Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, naghihintay ang Diyos sa bawat isa atin ng tunay na pagsisisi, tunay na pagbabalik loob sa Kanya. Ang true repentance sa buhay ng isang tao ay nakikita sa ating buhay, sa ating mga gawa sa araw-araw. Kaya tayo muling magbalik loob sa Panginoon, ialay at isuko ang buhay sa Kanya. Sumunod po tayo sa isimaiksing prayer na ito, maging kayo pong nasa inyong mga tahanan. Sabihin natin ang panalangin na ito, Amang banal na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, ako po'y lumalapit sa iyong harapan, nagbabalik loob, nagsisisi sa aking makasalanang nagawa. Kung ako man po'y nagalit sa aking kapwa, hindi nakapagpatawad, anumang kasalanang nagawa ko, nalabag sa iyo, Panginoon, patawarin mo po ako. Nagsisisi ako sa lahat kong mga kasalanang nagawa. Sa mga nagdaang araw, linisin mo ako ngayon ng iyong dugong banal. At sa oras na ito, tunay kang maghari sa puso ko. Handa po akong sumunod sa kalooban mo sa aking buhay. Marami pong salamat at nais ko na mapuno ng iyong presensya ang aking buhay upang sa gayon, sa araw-araw kong buhay, ako'y manatiling masigla, malakas, na naglilingkod sa iyo. Marami pong salamat, Panginoon.
Ito ang aking panalangin. Amen. Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, kailangan natin ang hipo ng banal na Espiritu. Kailangan natin ang pagkilos ng banal na Espiritu sa ating mga buhay. Dahil kung wala ang pagkilos ng Holy Spirit at hindi natin siya mararanasan, mahirap mabuhay. Let us, the Holy Spirit, ask the Holy Spirit to move, to flow in our hearts as we worship the Lord and as we sing this song. Come, Holy Spirit. Yes, fall upon my heart, my spirit, my whole being. Yes, Lord. Amen, amen. There's nothing worth more There's nothing worth more that will ever that will ever come close. nothing compare. Nothing can compare. You're our living hope. You're living hope. Your presence. Your presence, Lord. Amen, amen. Yes, Holy Spirit, we need your touch. We need your presence. I've tasted and seen Of the sweetness of of the love. sweetest of love, when my heart becomes free And my shame is and the undone. shame is undone. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place. God is placing the the atmosphere. atmosphere. Your glory. Glory, God is What our hearts long for, to be overcome by your presence, Lord. Your presence, Lord. your presence. Yes, Holy Spirit. Holy Spirit, move in our hearts, in our lives. There's nothing Word worth more that will ever that compare. will ever Nothing nothing compare. can compare. You're our living hope. You're our living hope. Your presence, Lord. Your presence, Lord. Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God is what our hearts. Yes, just feel the touch of the Holy Spirit. Feel the touch of the Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, you are welcome. Come flood this place and fill the atmosphere. Yes, hallelujah, hallelujah. Your glory, God, is what our hearts long for, to be overcome by your Lord. Your presence, Lord. Your presence. Pwede ba natin itaas ang ating kamay sa Panginoon at abutin natin ang kanyang presensya? Let us become more aware of your presence. Let us experience the glory of your goodness. Let us become more aware Of your Yes, Let us experience yes, hallelujah. the glory of Yes, hallelujah. Yes, the Holy Spirit is moving. The power of the Holy Spirit is moving. Let Yes, us experience yes, hallelujah.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit. Holy Spirit, you are welcome here. Come glad. Yes, ikaw. Yes, oh, yes, hallelujah. By your presence, Lord, Holy Spirit, you are welcome here. Flood this place and fill the atmosphere. Your glory, yes, just feel the presence of God. Feel the presence of God. Yes, that's the Holy Spirit. By your presence, Lord, Holy Spirit. Yes. Yes, yes. Feel the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Yes, hallelujah. By your presence, yes, just desire to be filled with the Holy Spirit. Desire. Yes. Hallelujah. Desire to be filled with the Holy Spirit. Yes, hallelujah. Your presence, Lord. Yes, the Holy Spirit is moving. The Holy Spirit, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Spirit is moving. Yes, be filled with the Holy Spirit. Be filled with the Holy Spirit. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, yes, hallelujah. Yes, may pinapalaya ang Panginoon. May pinapalaya ang Diyos. Hirap na kayo sa problema, sa inyong dinaraanan. Kayo nahihirapan, kayo struggle, kayo nabibigatan sa inyong buhay. Yes, pinapalaya kayo ng Panginoon. Just worship the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus, I declare deliverance. I declare freedom upon your heart, your spirit. In Jesus' name. In Jesus' name. Yes, in the name of Jesus. Yes, Lord. Panginoon, salamat. Thank you, Lord. Yes. Sa oras pong ito, meron po bang bagay sa buhay mo that you are ashamed of? There is shame na hindi mo siya kayang ikwento sa iba dahil it's a shame for you. Or meron po ba sa buhay mo right now that there is fear? It's either fear ng
pag sinabi mo, mapapahiya ka or fear na ayaw mong mawala tong bagay na to sa'yo. Fear na ayaw mong mawala tong tao na to sa'yo. And another thing, meron po bang condemnation sa buhay mo ngayon? That this shame, this fear, and this condemnation ay foothold po ng kaaway sa atin. If you have that in your life right now, ito po yung kailangan nating i-repent sa Panginoon. For the times of refreshing in His presence ay maranasan po natin. Sabi nga po, wala tayong matatago sa Panginoon. It's only you and God knows. Maaring there are secret things that you are doing. Kaya po, sa umaga pong ito, the Lord wants to set us free para po matanggal yung foothold ng kaaway na yun sa buhay natin. And alam niyo po ang susi, katulad po nung sinabi po ni Peter, repent. Amen? Repentance. Ayun po yung yung susi para matanggap po natin yung po ng Panginoon. Kaya sa umaga pong ito, wag na po nating patigasin yung puso natin. Because God wants you to be refreshed this morning. Gusto po ng Panginoon na matanggap natin yung tunay na refreshment na yon. Again, if there are shame in our life, maaaring hindi mo siya makwento kahit simula nung pagkabata ka hanggang ngayon, dala-dala mo siya. Hindi mo makwento sa iba kasi shame siya. Kumbaga, nakakahiya siyang tanggapin or nakakahiya siyang marinig ng ibang tao. But God wants to hear that from you this morning. Dahil po, gusto ni Lord na mapalaya tayo doon. And if there is fear, sabi nga po, fear comes from the enemy. Because God has not given us the spirit of fear, but of power, love, and of sound mind. Gusto po ng Panginoon na mapalaya tayo dun sa fear na yon. Fear of people, fear of judgment of others, fear of mawala tong tao na to, mawala tong bagay na to sa buhay ko. But only the fear of God be upon our hearts. Na magkaroon po yung takot yung puso natin na natakot na mawala ang presensya ng Diyos katulad po ni David. Natakot na mawala ka sa piling ng Panginoon. Natakot na magkasala sa harap po ng Panginoon. Let that kind of fear be in our hearts. And even po yun nga, if there is accusation of the enemy sa buhay po natin, lay it down before the Lord this morning. And His time of refreshing will come. Yes, mga kapatid, kung meron man sa ating kalagitnaan, ikaw nakakaalam at ang Diyos. Alam ng Diyos ang nasa puso mo at sa isipan mo. Kung nais mong mapalaya sa pagkakaalipin ng kaaway, meron kang takot, meron kang pangamba, tanging ang Diyos lamang ang makapagpapalaya. Magbalik loob tayo sa Panginoon, kausapin mo siya, pagsisihan ng kasalanan. Yes, magkakaroon lamang ng tunay na refreshing, pananariwa, pagsigla sa ating puso, sa iyong buhay. Kapag nagkaroon sa puso mo ng tunay na pagsisisi sa Panginoon, makakakilos lamang ang Diyos kapag tayo ay tunay na nagbalik loob sa Kanya. Yes, mga kapatid, mga magulang, ang Diyos ay nakatingin sa ating mga puso. Alam niya ang kalagayan ng ating puso. Kung meron sa ating kalagitnaan, sa bawat isa po sa ating naririto, na hanggang ngayon, alam mo na ikaw ay nahihirapan, nabibigat ang luba, naaalipin. Kapatid, ito na yung oras at panahon upang ikaw ay magkaroon ng kasiglahan. Upang magbalik na muli ang iyong lakas at kasiglahan sa Diyos. Yes, Lord.
Lord, ang iyong pangalan lamang, Panginoong Yesus. Ang iyong kapangyarihan, ang tunay na makakapagbigay ng kalayaan, kalakasan at tagumpay sa bawat isa. Yes, Holy Spirit, ang iyong presensya, ang kailangan lamang namin. Panginoon, salamat. Yes, Ikarabakandaralavasya. Yes, Lord. Yes, Lord. Palakasin mo ang iyong mga anak, Panginoon. Holy Spirit, yes, Shekabakanda, Halakarabakanda, Halakaramayan, Daharalabakanda. Holy Spirit, move in the hearts of your people. Out of our belly shall flow rivers of living water. Oh, Rasata Kabakanda, Ralabakanda, Ralabakanda. Rabakashika, Bababababababak. Only the keyboard playing. Hayaan natin ang keyboard lamang ang mag-play. Bawat isa ay manalangin, kausapin ng Panginoon. Yes. Yes, kausapin natin muli ang Diyos, bawat isa sa atin. Isuko mo ang laman ng iyong puso. Isuko mo ang laman ng iyong kalooban. Lahat ng gumugulo sa iyong isipan. Meron bang nag-o-obsess sa iyo? Meron bang nagpapahirap sa iyo? Meron bang kumokontrol sa iyo? Meron kang kinatatakutan? Kapatid, kaibigan, ito na yung oras sa panahon mo. Harapin ang hamon sa iyong buhay. Lumaban na tumayo at manindigan sa salita ng Diyos. Ipaglaban ang iyong pananampalataya at paglilingkod sa Diyos. Mga kapatid, kaibigan, nasa huling araw na tayo, si Satanas ay malakas ang kilos at galaw. Hinihila niya, tinahatak pababa at palayo sa Diyos ang mga naglilingkod sa Panginoon. Kung ikaw ay magpapasya na muling hahawak sa kamay ng Diyos, ano man ang mangyari, hindi ka bibitawan ng Diyos. Yes, ikabarakanda ralabakanda ralabasyanda ralabakanda. Krobo ko syaka bababababaka. Yes, ikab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 a
Yes. Lord, your name, Lord. Akarabakanda, ralabakanda. Only the name of Jesus, the power of God, deliver us. Yes, the name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Harakabakanda. Yarabakashika, babababakanda, ralabakanda, ralabakanda. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above all creation. The angels cry, holy, all creations cry. Greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above. Your name, yes. Your name is the highest. Your name
the greatest. Your name stands above the All Lord. thrones and dominion. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above the Angels Lord. cry. And the angels cry, holy. All creation All cry. creation cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Your name for the last time. Shaka-ba-ba-ba-ba-ba. Your Amen. is Is the highest. Your name. Your name is the greatest. Your name stands above it All thrones and dominion. all. Thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above the Angels Lord. cry. And the angels cry, Holy. holy. All creation All cry. creation, holy, you are lifted high, holy, Holy forever. holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing, Yes, Lord. Hallelujah. holy Hallelujah. to Hallelujah. the King of Kings. Yes, shika-ba-ba-ba-ba. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing. Yes, Lord. Holy to the King of Kings. Amen, Lord. Amen. Holy, Yes, Lord. you will always be. Holy, holy forever. Sa oras na ito, yung nasa first row, haharap kayo sa likod nyo. At yung nasa third row, haharap kayo sa likod nyo. Sige po, go. Ayan, humarap kayo. Kumuha kayo ng partner, brother. Ayan. Babae sa babae, no? Brother Rio, yan nasa yan. Kahit yung babae sa lalaki, kung kayo magkatapat. Magdeklara kayo sa kanya. Sabihin nyo, ikaw ay pinalaya na ng Diyos. Manatili kang malaya. Pinalaya ka na ng Panginoon. Pinatawad ka ng Diyos. Pinagaling ka ng Panginoon. Pinagpala ka ng Diyos. Mabuhay ka ng matuwid. Mabuhay ka ng tama. Nagtagumpay ka na sa oras na ito. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Palapakan natin ang Panginoon. Palapakan natin ang Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Arabakasyak. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. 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 Praise the Lord. Nararamdaman ko po, ginawa na tayong parang isang bagong panganak physically ng isang bata masapos isilang. Ang batang yun, makikita mong napakalusog, napakalakas, press na press. Sa harapan po ng Diyos, ginawa niya na tayong isang napakaputi na tulad ng isang niebe, no? Nang nais ng Diyos tayo'y mabuhay na nakalulugod sa kanyang harapan, no? Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen.
Umawit lamang tayo sa Panginoon sa oras na ito. Nasa harapan ng Diyos, kailangan araw-araw tayo may kagalakan, may kasiyahan sa harapan ng Panginoon. Amen. Sige po, palapakan natin ang Panginoon. Amen. Hallelujah. Sige po, araw-araw. Yes, Lord. Everybody clap your hands. Hallelujah. Araw-araw kasiyahan, Araw-araw kagalakan. araw-araw kagalakan, Araw-araw. araw-araw o Diyos, Amen. Araw-araw. araw-araw o Diyos, araw-araw sa samahan, Araw-araw di iiwan. araw-araw di iiwan, Araw-araw. araw-araw o Diyos, Araw-araw. araw-araw o Diyos. Ano man, Anuman maging panahon, ano man maging sitwasyon. ang pagkakataon, Ano man maging sitwasyon. anumang maging sitwasyon, Pupurihin. ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. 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 Araw-araw kasiyahan, Araw-araw kagalakan. araw-araw kagalakan, araw-araw o Diyos, Araw-araw. araw-araw o Diyos, Ano mang maging panahon. araw sa samahan, Araw-araw. araw-araw di iiwan, araw-araw o Diyos, araw-araw o Diyos. Ano man maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 Everybody, clap your hands. Palapak natin ang Panginoon, kamay natin sa Panginoon. Dahil walang katulad ang ating Diyos. Ihayag natin na siya ay walang katulad. Hallelujah. Wala kang katulad, lalala kang katulad. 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 Maging panahon, Ano mang anumang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon. anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano mang maging panahon. Anumang maging panahon, Ano mang pagkakataon. anumang pagkakataon, Ano mang maging sitwasyon. anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh, oh. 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 Hallelujah! Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Maupo muna po ang bawat isa. Amen. Praise the Lord. Anumang pagkakataon, anumang panahon, anumang sitwasyon, patuloy nating pupurihin ang Diyos. Amen. Tayo po'y dumako sa isang
mahalagang gawain. Ferdy. Amen. Tayo ba'y pinagpala? Amen. Totoo yun, tayo pinagpala araw-araw. Kung tayo lang ay susunod sa pinapagawa ng ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat kung hindi tayo susunod, kahit man magkalyo na yung ating tuhod, sa ating pananalangin, kung hindi tayo marunong sumunod sa pinapagawa ng ating Panginoon sa atin, hindi niya may bibigay ang pagpapala na manggagaling sa Kanya. Kaya tayo ay maging masunurin sa pagbibigay, sapagkat maliit lang naman ang biningi ng ating Panginoon sa atin, 10% lang. Kaya ibigay natin ang ikapu natin sa ating Panginoon upang tayo ay pagpapalain. Yan ang sukat na ating panampalataya sa pamagitan ng ating pagbibigay. Sapagkat pag nagtatanong yung pastor sa atin kung tayo pinagpala, amen na amen tayo. Kung tayo ay tanong ng pastor, kung tayo ay sumusunod sa pinapagawa natin Panginoon sa atin, amen. Malakas tayo mag-amen. Ngunit kulang sa gawa. Sapagkat kung tayo ay kulang sa gawa, hindi tayo pagpapalain natin Panginoon. Ako, ang patotoo ko lang, pinagpapala ko ng ating Panginoon sapagkat yung nakarang araw nga at normal yung aking hanap buhay sapagkat ang aking hanap buhay ay sa kalsada. Umuulan, bumabagyo. Ngunit hindi pa rin ako pinabayaan natin Panginoon sapagkat hindi siya nagkulang na binigay sa akin sapagkat sapat-sapat. Walang hanap buhay, ngunit nabuhay sa 1 linggo. Umuulan, pinagpala pa rin kami sapagkat sobra-sobra pa yung binibigay sa amin. Sapagkat kung tayo lang sumunod sa Kanya, humingi tayo sa Kanya, ibibigay natin Panginoon yan. Basahin ko lang sa banal na kasulatan, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y maraming insektong naninira at kalawang. Totoo yan. Saan tayo mag-impok? Sa langit. Paano tayo mag-impok sa langit kung hindi naman tayo nagbibigay? Kailan marunong tayo magbigay para maimpok tayo sa langit. Sapagkat aanihin natin yan. Sapagkat ang kayamanan ay mawawala yan. Ngunit ang pag-ibig ng Diyos na natili sa atin kung tayo ay marunong sumunod sa Kanya. Kaya sumunod tayo sa Kanya sa pamagitan nating pagbibigay sapagkat itong malikom na ito ay upang lumago ating gawain sapagkat kung walang gagamitin ang ating magagawa, hindi tayo makahayo upang makapalawak ating gawain. Kaya tayo ay suportahan natin ang ating mga manggagawa upang sa ganun mapalawak pa ang ating gawain. Marami pang kaluluwa maliligtas sa pamagitan ng ating pagbibigay. Itaas natin ang ating offering upang tayo manalangin. Banal namin Diyos na makapangyarihan, O Lord. Salamat, O God, sa malikom na offering na ito, Lord. Magamit mo lamang, O God, sa iyong pagpalago na iyong gawain, Lord. Pagpalain mo ang bawat isa, O God, na magbibigay at ibalik mo sa kanila, O God, ng 100-fold, O God. Salamat, O God, at pagpalain mo ang bawat isa sa amin. Maraming salamat, O Lord. In Jesus' name, Amen.
wala po muna tayong groupings po ngayon po and dako na po tayo sa ating announcement. Para po sa ating announcement, yan. Tomorrow po ang ating prayer matter, 7:30 p.m. po yan sa ating Facebook page. And makakasama po natin si Rev Rio Mandap ng Rev Rio po ng Camellia po. And sa mga, kung may nais po man tayo ipadala ng mga prayer requests, pwede po tayo mag-comment sa ating designated post sa ating Facebook page. And next naman po ang ating Leaders and Workers Spiritual Feeding. Tuloy-tuloy pa rin po yan every Tuesday ng 8 p.m. via Zoom. And Tinig ng Pag-asa every Thursday, 7:30 p.m. Live po yan sa ating Facebook page. Midweek service, dito po yan sa ating church. Wala po tayong live every Wednesday. So we invite everyone po na available every Wednesday ng 7 p.m. And soaking po yan dito rin po sa ating church every Friday po ng 7 p.m. And last but not the least, huwag po natin kalimutang mag-like, follow, and subscribe sa ating mga social media accounts. Jesus Be Lifted Up Church, sa Facebook po, and sa YouTube naman po is JBLU Church. And sa mga lahat daw po ng mga tatay, magkakaroon daw po ng meeting after the service po with Bishop po. So tayo po ay tumayo para po sa ating closing prayer. Hello. Ibalik natin kay Lord. To God be the glory. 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 To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Hello. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah. Tayo po yung manalangin. Lord, salamat sa umagang ito, Panginoon, at binigyan mo kami ng kalakasan, Panginoon, para kami ay makadalo sa iyong bahay-sambahan, Panginoon. At salamat, Panginoon, sa mga salita na aming narinig, Panginoon. Ito po ay nawa, Panginoon, tumimo sa aming mga puso, Panginoon, at magamit namin sa aming pang-araw-araw na buhay, Panginoon. Lord, salamat sa iyo, Panginoon, at sa susunod na linggo, Panginoon, ibalik mo po kami, Panginoon, dito sa bahay-sambahan, Panginoon, para purihin ka namin at sambahin sa Espiritu at katotohanan. Lord, salamat sa iyo, Panginoon. Ibinabalik namin sa iyo ang papuri at pasalamat sa tanging pangalan mo, Jesus. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. God bless you all. Amen. Lahat po ng tatay, saglit. Kuya Michael.